This afternoon, okay, so karong hapon, or this, yes, mag-bake ko og chocolate mousse. So, muna siya yung mga ingredients. So, we have flour, and then cocoa, white sugar, 2 cups of white sugar. Ang flour din ay kung ano siya dyan. 1 and 1/4 or 1 and a half cup of flour, then 3/4 na cocoa powder, 2 eggs, then 1 teaspoon salt, 2 cups of milk, then 1 cup of 1 cup of cooking oil, baking soda, baking powder, 1 teaspoon, and vanilla. So, muna siya mga ingredients, guys. So, karon ito na siya i-mix ang one is all dry ingredients i-mix siya, then liquid ingredients. So, i-mix na siya ato. So guys, ako ipakita ako ang na-mix nga chocolate moist. So, muna siya, ready na siya isulod sa oven. So, preheat ang oven para nga maluto na siya. Okay, muna siya ang mixture sa chocolate moist. So, pakita na po na ko niya, guys, ang finished product na niya. So, guys, mauni siya ang finished product nga akong gilutong chocolate moist. So, after 40 minutes, mauni na siya. So, karon nag-prepare na sad ko o para i-icing niya. Ang buhaton is frosting icing. So, mauni siya mga ingredients, guys. Okay, so, cocoa, milk, butter, baking powder, then we have condensed milk. So, mauna siya yung mga ingredients for frosting icing. Hi guys! So, mauna ni siya karon. Naghimo na ko og frosting icing para sa ang chocolate moist. Mauna siya. So, dili dyan mo undangan o himas-himas. Karong lamian dyan siya, guys. Himas-himas dyan. Okay, mauna po siya. Kung pakita ko niya ang finished product, guys. Okay, so, mauna na siya. Of course. Tama na. Mauna na siya. Okay. Hapit na. Dugay siya, mahuman. Mauna na. Okay guys, so mauna na siya. Ako na ay butang diri posting na ko. Okay. So naluto na akong posting. Ano na siya i-icing sa chocolate moist. Okay, mauna na siya guys. Wow. Decorate na ako ang cake nga gihimo. Parang tanawan. So, karong tanawan na ito kung saan ba ito pag-decorate. Okay, alam mo ano siya. Parang nga buka. So, ano siya frosting icing, guys. Kana. So, dapat nakuan, tanan. Okay. Wala siya. Ang chocolate moist with frosting icing. Wow. Wala siya. So, dapat matanan. Wow. Yan na guys. Okay. So, after ani, atong dekoritan. Decorate ko. Wow. So,
dapat way makita mo. Ang dami siya ano. Wala siya. Mo ni siya chocolate moist with frosting icing. Chocolate moist with frosting icing. Then after ani guys, ano ko ano mo? Decorate na ka, no? Sa ito decorate time. Ako pa din ko din. Sa ito decorate time. Kani. Kakaari o mga beach. Cheering! Cheering! Wow! Cheering, cheering! Kaya ka na ito, ano? Mahulog ka na siya. Sige. Ito mo lang go. Ayan. Dapat yung tayo. Marshmallow. Yay. So, ito i-decorate diri guys. Ayan siya guys. Na-decorate siya karon. Ito naman ang style. Okay pa ba ka niya siya? September 20. Okay. No! So, nanilang tungkuan. So, na ice. Chocolate moist with frosting icing. Charot. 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 Simple lang siya decoration guys. Okay. Or kung naman ni kung sana ka ng wala na siya finished product guys. Chocolate moist with frosting icing. See you next my vlog. Bye-bye.